Hi guys, it's Weekend and welcome to my channel. And para sa ating video ngayong gabi, nandito kami ni Mama. Hi! Good evening everyone! Your beautiful mom is here again. So, andito kami guys para kumain. Para mag-alok. Nagkain muna tayo at ang mangyayari ay pag-usapan natin kung bakit kami nagtalo sa Facebook, sa YouTube live namin nung nakaraan. Yes. Nung Mother's Day mismo. Sige na. Nasasaktan lang ako, hindi ako nag-keep ng secret sa'yo eh. Lang natin. Let's talk another topic. Never mind that one. Ikaw mag-open. Ano yung topic ko dito? 200 pesos para sa boto. Ayan o, 200 pesos. Tapos pag-usapan nyo ganyan, tapos mamasamain ninyo ako. Hindi kita minamasama. Sa lahat, inaano ko lang. Nagpaparinig ka naman, pwede mo akong kausapin. Yung pagiging nanay, hindi ako nagpaparinig. Nagpaparinig ako sa lahat. Simulan nyo umpisa. May pinag-aralan. Alam nyo guys, yung ano ko dito sa bahay namin, graduation picture ko, hindi ko talaga din-display. Kasi laging ganyan si Mama. So meron siya makikitang masama, ibe-break niya lagi yan. Tapos feeling niya, pag nagsabi akong ganito, nagagalit ako sa sinisigawan ko siya. Pinapaliwanag ko lang naman yun, na-explain ko. So, before we start, may seminar. Meron tayong pagkain dito. Order kami sa McDonald's, kung saan si Mama naghahanap ng Chowking. Meron daw ba silang siomay? Akin yan. Siopaw. Siopaw pala. So, ayan. Ay? Meron akong spaghetti at saka chicken. Tapos si Mama naman ay merong burger and fries lang dahil diet daw siya ng very light. Iba ang ano nila, no? Iba-iba ang luto nila. Ay, may ketchup. Walang nilagay na ketchup? Wala. Oh my God. Walang ketchup. Wala nang ketchup dito. Wala tayong ketchup din eh. Baka nasa loob. No? Siyempre wala. So, meron tayong chicken na McDo. Ang sarap. In fairness sa McDo, sumasarap yung pagkain nila ngayon ha. Oo nga. Nag-McDo rin si Mama kanina kasi sa McDo din yung kain namin yun kaya ayaw niya naman. Well, anyways, pag-usapan natin bakit kami nagtalo ni Mama nung nakaraan sa Facebook Live. So, ba't nga ba tayo nagtalo? Kasi, I will tell the truth. And nothing but the truth. Ano ba yun? Nung sinarahan kita ng pinto, doon ka nagalit. So, nagalit naman ako kasi may boyfriend na po si Mama. Ay, boyfriend na it's very hard to mention. So, itago na lang po natin yung boyfriend ni Mama sa pangalan. Tawagin na lang natin siyang si Mr. Engineer. Oh. Yun naman yung tawag mo sa kanya eh. Oh. Tsaka Sige. mga kapitbahay natin, kilala siyang si Engineer. Oh. So, ako kasi, ayoko sa lahat yung ano, pinagtatakpan ako ng sikreto. Ayoko binibigyan ako ng secret. Sobrang sensitibo ako pag sinabihan mo ko ng secret. Tapos alam mo yung friends naman tayo, close tayo. Then syempre magnanay pa kami. Tapos sobrang alam mo yun, araw-araw kayo magkasama. And then sinabi niya na lang sa akin, may ikipaghiwalay ako sa kanya, anak. Ganyan-ganyan, pupuntahan ko siya. Ano makikipaghiwalay? Kayo na ba? Oo, kayo na. And eto pa, is pang revelation. Hindi yun una. Pangalawa ng ganyan. Ano pangalawang ganyan? Pangalawa na paghihiwalay na kayo na nalaman ko na. Yung late ko na nalaman na kayo na pala. Ganyan lang yan, pero ba ang kamandag niyan? Beautiful girl! Yun lang. Parang ano lang talaga ako. Na parang, bakit? Bakit ganun? Kasi kaya ako gustong makipaghiwalay noon sa kanya. Sa nakalim. Dahil parang nag-iisip ako na na sa edad kong ito, sa edad namin ito, baka lukuhin lang niya ako. Parang mahirap yung nahulog na ang loob mo tapos doon mo lang sorry. Doon mo lang Ma-realize? Oo, na ma-realize na parang niluloko lang yata ako nito. Kaya habang maaga pa, sabi ko, makikipaghiwalay na lang ako sa kanya. Na ano. Pero sabi ko, kung makikipaghiwalay ka, bakit pa kailangan ikaw ang mag-e-effort pumunta? Para saan pa? Iiwanan mo naman na siya. Ang gusto ko kasi, yung personal talaga na makita ko yung rason, ay yung yung reaction ba ng mukha. Kasi sa cellphone, pwedeng, iba ang dating ng mukha. Kung sa cellphone lang, pwede magsinungaling. Pero kung sa personal, doon mo makikita yung totoong reaksyon ng mukha. Kasi personal yun eh. Kaya lang, Ano?
Sinabi naman niya na, sana magpakatotoo siya kasi sa edad ba namin ito, he is already 65. Ay, 64. Siyempre yung mga tao, mama, alam mo naman sila. Naging part yan ng paghahakat nila ng... Ano sa plastic na? Kaya, sabi niya, sa edad ba naman natin ito, maglulukuhan pa tayo. Huwag kang mag-isip ng masama tungkol sa akin. Huwag kang mag-isip ng hindi maganda. Kasi hindi na ako nag-iisip ng ganyan para sa atin. May mga edad na tayo. Kung sa bagay, Tapos? sa bagay, kasi sa edad natin ito, alam mo, ako sa totoo, naisip ko na yan noon na, sabi pa nga ni Aling Junicia, malaswa. Yung malaswa! Gusto ko pakialaman ninyo ang malaswa! Pero nung umibig si Aling Junicia noon, is already 61, di ba? 60. Pero ako, wala pa akong 60, kaya... Next year pa naman mag-60. Ha? Next year. No, another year pa. 58 ka pa lang ba? Yes. Tagal pa natin ba ako pakinabangan ang senior citizen card mo? Pwede naman yun iurong. Hilain ng hilain. Kaya lang gusto, minsan may isip, pag kayo nagkaroon ng karanasan na ganito, ewan ko lang kung pare-pareho ang nararamdaman ng tao. Pag ikaw nag-iisa lang, doon mo may isip na parang nakakalungkot din pala pag ikaw na lang mag-isa. Totoo, nakakalungkot. Pero may panahon din naman na hindi, kasi nakikita mo may kasama ka, may kakwentuhan ka. Pero pag ikaw na lang mag-isa, Huwag mo sasama, huwag mong iwanan, yun yung lesson. paano kung halimbawa iwanan ka na ng forever na? Mino naman. Hindi. O kung halimbawa, wala ka na talagang partner, na talagang ikaw na lang mag-isa, may isip mo malungkot. Kaya lang naman yung ibang, alam ko na yung mga iba dyan na talagang hindi na talaga sila nag-i-interest na magkaroon sila ng kasama dahil wala talagang nag-i-interest na sa kanila. Yun pala yun. Kasi silang mga babae, sila ang mag-ano sa, ligawan mo naman ako. Hindi talagang totally, wala na talagang nagkakagusto sa kanila. Kaso nga, hindi naman ako sa nagmamayabang. Pero kaya ba ka talaga? Hindi, sa edad kong ito, meron pa naman nagkaka-interest sa akin. Kaya lang, Oo naman, kung dati nagpahan pa tayo sa kanila ng kapaboyfriend natin sa'yo. oo nga, ang dami nga dyan kaso nga, di naman kami nagkakaintindihan Iba naman kasi, iba naman kasi ang salita nila, kaya hindi ko naiintindihan. Gusto ko yung naiintindihan ko ang salita. Ang tanong, wala ka na bang Tinder at saka OkCupid at saka kung ano nung pang dating apps? Wala na po. Hindi ka nag-sign up sa Facebook dating? Hindi. Wala na, kasi hindi kami nagkakaintindihan. Maraming tumatawag, hindi kami nagkakaintindihan. Sorry. Kaya ngayon, kung halimbawa interesado man siya sa akin, okay. Baka nanonood sa ngayon, anong sabihin? Kung nagmahal kayo noong medyo bata pa kayo, Wait lang, wait lang. posibilidad. Yung mo, sabi ng kaninang Oo nga. Sabi no? Siguro, hindi naman siguro din lahat. Kung noong medyo bata-bata pa kayo, umibig kayo, hindi nyo pa mararamdaman na totoo ba talaga ito pag-ibig? Kasi may posibilidad na medyo maiba pa ang isip ninyo dahil mga bata pa kayo. Pero at the age na ganito na, parang maisip mo na ay, ito na siguro yung magiging true love talaga na last trip na ng buhay mo. Doon ka na, kasi sabi ko nga sa kanya, hanggang kaya pa natin, pakita natin yung ating pagmamahal sa isa't isa. Ipakita natin. Kasi pag hindi na natin kaya ipakita yung pagmamahal natin, wala na. Nakasunod na lang ang mata natin sa mga kilos na hindi na kaya ng katawan natin. Pagsilbihan siya, yung kayong dalawa. Siguro, isipin siguro ng iba dyan na, kalandian na lang yan dahil may mga edad na. Hindi. Kung hindi yung companionship na lang. Parang pagdating ng oras, meron kang kausap, meron kang mapagkikwentuhan sa maghapon o sa mga problema na nararanasan. Okay, wait. Ako, wala man ng problema kaya ka man na mag-chowa. Supportive nga ako Ang ayoko lang talaga, yung hindi ka nagsasabi. Hindi na naman humingi ng permission. Pinapaalam lang. Alam mo yun na parang, at least, kasi lagi kami nagkakausap Transparent naman ako sa kanya. Lahat naman ng bagay alam ni mama tungkol sa akin. And yung ganong bagay, okay na naman magtago ka ng mga bagay na hindi ko na kailangan malaman. Pero yun, tungkol sa yun malaking bagay yun na dapat alam ko. Nandun ako nasaktan kaya ako nagalit kay mama. Tapos maramdaman ko pa, tinatamaan ako ni mama, girl ugali ng mama ko. Papatamaan kanya on your face. Pero hindi naman talaga yung totoo na siya talaga pinatatamaan ko. Hindi. Kung hindi yung nakikita ko sa karamihan talaga ngayon sa mga bata, ganon. Pero hindi yun talaga siya talaga pinatatamaan ko. Kaso nga, naging sensitibo siya nung time na yun. Dahil meron din siyang pinagdadaanan na kaunting problema lang. May regla. Mayroon siyang kabuhanan noon.
ngayon. Kabuhanan na natulos. Alam niyo yung tulos sa waray? Ano yun? Sumpong. Kaya, naintindihan ko rin naman. Sana, kung sino man siya, makita man niya ito, sana magpakatotoo siya. Kasi sabi ko nga, mamahalin kita kung ano ka, hindi yung mamahalin kita dahil mayroon ka. Kung mayroon ka nga talaga, hindi ako interesado kung anong mayroon ka. Hindi kami interesado. Interesado ako na mahalin ka. Yun lang. Hindi kita mamahalin dahil kung ano man yung kayamanan mo. Perdita may for kayamanan. president. Ganon ako. At saka mahalin mo rin ako kung ano ako. Hindi yung mamahalin mo ako dahil meron kang nakita na isang aspeto na yun lang ang nagustuhan mo. Kasi pag ikaw nagmahal, hindi lang iisang parte ng katawan mo ang mamahalin ko. Dalawa. Lahat ng kapangitan at kagandahan ng Fokusan sa pangit. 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 Lahat, Pangit. lahat. Pangit. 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 Lahat yun, mamahalin mo. Pangit, may maganda, kailangan mahalin mo. Huwag kang pumili na isa lang ang hahanapin mo o mamahalin mo sa isang tao. Tsaka ako sensitive talaga ako sa ano eh. Ewan ko doon ako sa sensitive na ako na gusto ko pinapalam talaga sa akin. Tsaka alam mo yung parang ano eh, parang ako yung magulang ni mama on that part na parang kung nililigawan mo yung mama ko, kailangan dadaan ka muna sa akin. At pag sabi ko dadaan ka sa akin, dadaan ka. Hindi pwede mag-skip. Mag-aaway tayo. Kita mo to? Ganon? Ah, your two eyes. daan. I will dukot your eyes. Oh. No. Burger mo, oh. Kailangan yung respeto na andyan. Huwag mong sabihin na malayo ako sa'yo, pwede kitang pagtaksilan. Hindi. Pero pati na tayo, di ba? Oo naman. Alam nyo, kaya sabi ko nga, hindi porke magulang ako, lahat ng ginagawa ko ay tama. Pwede kayong magsalita sa akin, pwede nyong itama ang mali ko. Kahit ako ang nanay ninyo. Dahil hindi lahat ng oras, tama ang ginagawa ng isang nanay at ng isang mayroon din panahon na ang mga anak Mali din ang ginagawa. mag-advise sa isang nanay. Pero ganito, kailangan tayo bilang mga anak, let's find the way na hindi natin mabypass sila. At least may respeto pa, andun pa rin yung respeto. Oo Kahit naman. sinasabi natin na mali sila. May katuwiran kayo, mayroon kayong, ano ba yun? Mayroon kayong, yung katangdanan, ano ba yung katangdanan? Mayroong kapangyarihan ba, yung parang ganun? Kaya yan. Na magsalita sa isang magulang. Pero sa magandang paraan, hindi yung porke tama kayo ng mga anak, pwede nyo nang sigawan ang magulang ninyo. Hindi naman kami sumisigaw. Sumisigaw ka, ma. Sumisigaw ba ako, mama? Hindi. Sinisigawan ba ka? Tulong lang yan. Ganun po kami magbulungan. Ganun po kami magbulungan. Tulog po yung kuya ko eh. Umibig man ang nanay nila, sana yung pag-ibig na yun, ano man ang hitsura niya, ano man ang hitsura ko, kumulubot man lahat ang balat namin o ang balat ko, mahalin niya dahil mamahalin ko rin siya kahit anong hitsura niya. Walang ketchup. Yun ang masaklap. Si Kuya Grab, walang ketchup. Huwag natin intindihin yung bunganga ng ibang tao dahil tayo ang nakaramdam ng ganito. Hindi masama ang magmahal, masarap ang magmahal. Ay. Lalo na kung mahal ninyo ang isa't isa. Mas uwi ka madaling araw. Ha? Ay. Ah. Ano nasabi? So ayan, dito rin tapos muna na ating vlog. Kung nagustuhan nyo, make love with your parents. Huwag nyo awayin. Pero kaya ang Unawain ninyo. misunderstanding, lahat sa maayos na usapan. Ang pagsasabi ng tapat Ang tapat. ay pagsasama ng maluwat. Ayun. So, kung di Kaya, ka nakasubscribe sa aming channel, mag-subscribe ka na dahil nag-upload ako ng video every Wednesday and Saturdays and almost every day. And kung meron kang suggestion o kung meron kang gustong pagawa sa amin na video, comment down mo lang yan. And kung meron kang Instagram, panoorin mo ang aming mga stories at sundan mo ang aming mga tunay na buhay sa aming Instagram at Francis Cadier and at Your Beautiful Mom. Pwede mo rin pakinggan ang aming mga hanash sa at saka marami pa Twitter. yan tungkol pa rin sa aking pag-ibig. Kung gaano, kung ano yung umpisa ng aking, yung aking buhay pag-ibig. And for more love stories ni Mama, comment down below. Ipopost natin yan sa second channel ko na magiging channel na ni Mama. So, push lang natin yan. Para sa mga pangmalakas ang hanash, i-follow mo na ako sa Twitter at Francis Candy. At syempre, like mo na rin ang aming page na Francis Cadier and Your Beautiful Mom or Perlis pala at Your Beautiful Mom sa Facebook. So isang pangmalakasang shoutout muna tayo bago tayo matapos. Isang pangmalakasang shoutout muna tayo kay Leng Shi. At saka kay Philly again. Ayan. So kung nagustuhan nyo to, don't forget to like, share,
Like, share. Walang katapos ng like and share. So, this is Mika Daisy. When you smile, don't say cheese. Say, big cheese! See you tomorrow, big cheese. Bye-bye! Bye-bye! Good night! So, alam nyo na anong reason bakit di kayo mapayat. Nag-gym. Bye! Kiss mo na din. Fly kiss. Bigsamang.